Sagudayin nga ti surat ti pakasalitaan ni Susan nga napauluan. Itapay, idi, kalman lain. Sa bali mo dating play music ha. Garga. Ito yan. Idi, kalman lain. Idi, kalman laeng manong nemi. Ta nagkating class kami manin keni Noel. Masansan mo ito nararamida mi dito manong. Manipo dito napadasan min. Dan. Wala dyan klase ta. Ada pa klasik. Maminsan talaga kapsin. Dan. Naglugan kami ni tricycle manong nemi. Kat kas idi dati. Ti tricycle, inserrek na ti compound iti maysa nga hotel, manong nemi. Detan, idi adda kami ni iti uneg, ti kwarto iti dayta nga hotel, manong nemi. Maililiwan nga talaga ni Noel, akasmet iti panakariknak iti nalaos nga iliw. Linagip ko manong nemi na Jack Mariro, daytoyin iti may kasyam. Nga inaramid mi. Apa nag-check-in, sipod rinugyan mi manong. Da kami ti third year college, manong nemi. Iti second year college kami, first, last, second semester, manong nemi, di naklun ko isuna. Di agman sari kami, anniversary mi, manong nemi. Detan tinangrugyan, nga impaay ko, ti kinabirhen ko, kininoel. Nagsangit ak inidahan mo manong naming in karina no andaman resulta teraramidan mi kat sandak ka no baybay. Mapapatay naklagi din tatang no agsikugak kat saan ko maituloy ti panagbasak ko na. Ngayon no kasta nga rakupan na kon saan agkan kiti bibig ko malipatak tumutan deta nga panagdandanan. Nagwapo, macho, nabanglo, napudaw, ni Noel manong. Napintasak man. Okay? Adutak ko na nga napintasak, awam mangibag nga sa anak napintas. Naemas ka no, di kinibibig ko manong nemi, nagmayat ka no, kinikiniten, di kiniduaman sanas ko. Idi, damo mi manong nemi, kat hanpay lang nga napasamak, nga impababa ni Noel ti ulon. Ngimi di masansan meten manong nemi, mo gusto ko meten. Nuhan na malagip ti mangibabay ti ulo na siyak ti mangiduron manong nemi no kastang adda ti ulo na ti barukong ko ituron ko ipabawa. Nagmayat ngamin manong nemi, nagmayat. Kinikinitin na dilpa-dilpaten na manong nemi ti bugtong na perlas iti tuktok ti kuhay bagat nagmayat. Uri ko la isurot manong nemi ti patong kong ingato. Tas lakag sul-uyak iti nakaimnas nga jak may imagine manong nemi nga imas. Uy, nunomin ano akton manong nemi iti pelaing baba, iti pelaing dilan at kada bibig na't us-usaren. Nangro na lang aradan manong nemi ni ibiyat nanton tipana. Oray lorum suod manong nemi nga sumagan. Saan to iwali-wali manong nemi. Iwali-wali nanto manong nemi. Nagmayat, nakamay-mayat manong. Noanda kami ti katengaan ti panagragsak mi kini Noel. Saan ko malagip manong nemi ti panagdanag ko ti posible mapasama. Basta tinasken ket maitayok-tayok kak itiragsak manong nemi. Agasmet iti panakay tayok-tayok ni Noel itiragsak. Sakam tumanin agina na. Madamdama, rugyan min tumanin man. Kaslawan sarday ti imnas ken ragsak iti unos ti talo nga oras. Rumor kam tumaten manong nemi kalpasan ti talo oras, ingkam tumaten nagrestauran, napya manong nemi kini Noel tadulat at kwartana. Ngam siya kapag pag-isuula unay ti itad datatang kininanang tay kakaasi dala nga mangisaksakan iti panagbasa. Talo kang nga kakabsat manong nemi siyak tinauna iti agraduar ni June nga kabsat ko agraduar iti high school handa pala pinag-college. Tatitulag agraduarak iti college sa akdog trabaho kay tulungak tumet di ading ko nga June nga agbasa.
Nindot at burudag kadada pala hindi high school man. At kami ti maudin manunemi nga SEM iti kina third year college. Iti sabarin ti madmadlaw ko. Iso pala panakalagip ko manong nemi nabayag kaya mo nga jack natat nga manong. Ala, Diyos ko. Dito at ikabutbuteng ko. Tinawagak manong nemi Noel. Yes, sweetheart. Mabanda nga kita? Saan tang schedule ita? Sa may sawang klase. Sana ka makarumar dito balay. No awang basa. Siyempre, awang pagpamar ko nga rumar. Abi ngamin. Lumatang ako mati pregnancy test. Masiko kag samit din. Ay, saan na? Ay, iyan na tayo mapa. Abi naman si Kuka. Kasi saan ko Di mo kayat? Talaga nga tsak kayat. Ore siya, tsak kayat. Nagsiwag ka. Tapay. Katahanta pala mabalin at agbasbas tang duwa. Ikasano nga rin nung saan nga maliklikan. May mesalayang timapuspusan ta. Ana, paragrid ta. Noel? Oh, nasiging ka di makikitut ka? Kasataramin na dagdag duma. Di kita padat ang estudyante ng sikog. Paragrid ta. Bamta sa lutsudak to kin ni kwa. Friend, marmarwang ket. Ngamang kuyuk-kuyuk ka rin kiti girlfriend na nga mapanagparagrig. Di ka lang ama-amak di kita nga bagbagam. Noel? Tas mo ka di kayat nukas pagarikat? Di kita langin nga bagbagam ket. Saan ko na kaya? Sa anak ba't nga rin nga nakasagana nga may kasaragag ka? Kahit ko pala tagturpos. Dahil ito tulag mi kada papakin ni mama. Ang mga nulaksi dandak, no? Saan ko may tuloy ito panagbasa? Indaw tawat ko manon naming nga nadalayak laeng ngem talaga nga sa anak nga nadalay. Doktor mismo tinapanak mano. Talo nga bulan na yan, Mrs. Miss pa lang, doktor. Estudyante? Huwag, doktor. Ay, taki nga may nagtutubo kaya gituyan niya. Abi, hindi kayo malang nagsakbay. Grabe nga ramidan nyo pa lang kit estudyante kayo. Doktor, nasahat nga ramidag. Ano ito kahit mo sawan? Doktora ka? Doktora. Awang ka tingang rutin mabalin yung remedyo, uno, i-recommendar, doktor, nga, hoy, babae, ni panunutin ka sa mga ramida data. Nagbasol ka lang aro din, mga ramid ka pala, dadagdag sila nga basol. Sininter ka lang, dok. Ne, nadareseta, katangam dato vitamin mo. Vitamin yung nga gina. Awan sa baling aramidem no sa nga, mang-care iti anak mo. Doon yaman ti problema, sikat ng boyfriend mo, wala ako dyan. Basta ti may advice ko. Sa mga datan nga paragreg, no dikat biyagam, agbalingan na salunat, agtumarka ka na iti indresetak ng vitamin. Every day. Hindi makasarita ko manong name ni Noel di adda kami ti eskwela. Positive. Napana kami sa muti doktor. 3 months yan. Oray 3 months. Okay na. Naling na di pagparparagaragan na friend. Manong name ito tayo tanga nang ko tinungpak manong name ni Noel. Apag tumpak ka? Samon nga ulitan pa nga baga. Nga parang greg ko tiyan ako. Nga, saan ka mabaling nga? Sige. Ako yung pailin na di mo kaya. Ngem, anya? Amuak do sa dinot ayan ti balayo. Anak? Isan pat mo ti bagim sa di balay? Huwag. Amang ano? Kabuteng mo?
nga mamon di parents mo. Please, ang pagpakasyakin ka. Susan, saan nga mabaling nga mamon da papakin ni mama na ito eh. Mabuting ka kadakwada. Ngim saan ka mabuting ginapot Diyos? Mawatan na kumasusan. Mawatan ka. May saka at akrot. Tila babawik nga nangayat ken ka, Noel. Saan nga rumping ngayaten tikas ken ka. Nalpasen manong nemi iti klase. Idi madlawan manong nemi datatang kininanang tikasasaad ko. Mangmangan kami idi. Idi pagkamon pa. Nagtartalaya ka na pa ni tila babo manong nemi. Sinarunak ni nanang manong nemi. Niya pasama ka, ha? Nanang, masikukan ka. Ako, anak ko, nanang, di nagpunguto na ka sa sakit, nanang. Ay, abay, anak ko niyo. Ito'y anak mo. Inaunang anak mo, pangnamnamaan takon ako. Abay, masikog. Ano? Masikog ka! At ang pakawalindag ko ba? Mapunay ka. Nagimas ka patungpaan ng turaban. Nagkurkurang kami kadik ka? Bula? Take two. Nagkurkurang kami kadikan ka? At ka din nagkurkurang kami ka? Binagbagaan da ka kang kanay may palpalagip kang ka. Nga irado mi, ti amin ipigsami may sakad bilaang ti panagbasam. Ta ito nagraduar ka. Kat agdan trabaho, si kan tumati mang tulog kini John, tapos nagbasan tumati kolehyo ko namin. Naman sa tinaramin mo! Makawarin na ko manatang, makawarin na. Magtalo ka! Sa din ako mangarot ti babala, kahit ako matinanot mo. Awan ti anak megas kang kamangibabayin ka. Pumanaw ka! Ay, inso. Saan mo ko mga blanat na kabataklan di problema? Papanawam ta anak ta, papanan na. Awan ti bibi ang kuking kuwana. Awan ti anak ko akas kang kuwana. Diablo! Kinuna ni tatang manon name ket ori sampay nalpas nga nangan rimual. Nagsangit akmet man. Nanang, kapag nga di mo pinampanunot anak ko. Ket, di nakasigugkan ka anat ko nana. Takrut mo't nana. Kahit napakid dia para greg ko. Nanang, pakawalan ta. Kala ka daan dapat ng arti mabalintay ta. Adadtan. No kas kaguro na no talaga kaguro na kanitatang mo o marawid mo tabasol mo. Tulungan ko ma tapno. Saan nga ipatuloy ni tatang ti manang padang papanaw na kandiat. Di na ka man tuloy nga papanawan. Ngam saan tong sardeng ti sakit tinakam na. Gabutin na ramid mo. Lala, nagsubli ka ng diya pa kanan. Nagkituloy yung timangan. Sige na. Aramid mo. Manipot idi manong name ori pagpugod niyak ni tatang saan nakikaskaso. Taang, di bagbaga. Awan ti mangmangit ko. Kasasarita, saan ka umasasin ng kanyak? Burek ti darak na makita ka. Alam mo tayo ka? Di mapakawan, saan ko mapakawan ti balikas sa pamakawan iti kastang inaramid mo. Sakit mo na tinakip ko keng ka. Namnamain mi laki din nga ko, kalbasan na. Kasta tinaramid mo. Alam mo tayo ka. Kung nag-asasad ka, hindi nakpagpakon yan. Tapos saan nga dada kag burik ti darak keng ka. Talaga nga naungit ni tatang man. Ngayon anusa.
Tunggal na ka-schedule nga papanak ang pa-check up, manong name. Takalin ti tiyan ko, adon sa o digiti chismuso, kaditi chismuso. Oy, Susan! Apay, at asawa mo? Awampay. Pero ka masikog ka. Siyempre, ada boyfriend ko. Sinikukan na ka. Di ka nagkasar. Di ka kahit ng asawa, ganak kabalasan. Kabilitan na natin, ikasar diya, nakabindus ka niya. Iman ka pa eh. Kaso nung oras din pa nagbasam, di hamong nga na ituloy. Naimas kami na niya. Naimas kami, di kami? Ditakan. No. Bina niya ba'y aklatan manong naminuan niya ti sawan di kita tao. Basta tinasken, kita, ilalaek ti anak ko. Aging ka nga dimtengan manong nami ti panangin pasangay kon ti anak ko. Ay sa lalaki manong nami nang mitatan. Kadat di balaya. Barbaring no, agbaoton ti pukto ni tatang no makita ng ti apo ko na. Nang naruna kat pada ng lalaki. Ano na yung pigdas nga nagan na nang awan pati na panulot mo kaya. Pay. Kan masapol na danagan ng tapno may registro. Nalasya akong ti mga titagan na Victor. Nangalan nyo tinagan na Victor? Victory. Victory? Isa anak pa ng graduar. Kaya nag-graduar kan to tayo doon mabali mo, panawarin ni Victor. Takamton, tsaktun ti makam mo, ituloy mo tagbasa. Ay kaya manak, yung pakasaan ng kayat ni tatang nga. Ituloy ko tagbasa. Kaya kasalita tando ni tatang mo. Yan tangingit may saping nga tawon. Nagsardeng ka natin may isang tawon. Nagraduar ka kumaitan. Kumusta nga tamad ni sino? Ti ama na. Tapay. Nagsublikan ka kayat mo pa'y? Saan ni nanan? Tadyak kayat ti mag-iasawa ti kaskan kuha ng atakrot. Dinaan mo nga takderan ti karina. Kalakin no, dahil decision mo agad talatakan ka. Manong nimi manipod na isang pet ni Victor dito balay, jakpe nakita nga napankinita nga tinamdagan nga inisatgan kumanitatan. Nga uri agsang sangit, ti apo ko na manong nimi kit adda obra. Ni ay ni oy, mapang kumahong nga pagsardangan nga ubain kumangim saan. Nakatangtang kan biti puso na ito nga lakay. Nakunak tinakam kumano. Asudagan di pa naglulukat ti klase nang basa ituloy ko. Kinasalitam ka din ni tatang mo. Dinak magpagpagon yan. No agoniak, anak ikas kaso. Mandi po didi, naging kakarik ito. Ti amo ka, nagbalbali trik na. Ngayon di na pa napangkinita. Hanapay, kit-kitain, di po ko na. Padasam gede nga ubaan ni baby, tayong kay pasaklot kang kuwana no kas tagtutukaw. Ikasanong ano doon ni Porwak na, ana, baka iwalin na. Nakaibing posible mo tinata anak ko. Nakis lang na ni tatang mo ya, tapno ipasaklot mo kang kuwana ni anak mo, kit mapan na ibato. Sige. Padasag na. Lip-lipas mi nga nangal daw manong nemi. Ada kami kininanang iti kusina. Idinto ta, datatang kani kapsat ko manong nemi. Dada ti salas nga agbuy-buy ti TV. Hindi naman ko inahalan ni Victor manong nemi ti krib na sinakroy ko kedeta. Nang napang ko yung pasakbot, yung pasakroy manong nemi kinitatang. Pag-iigam yung mang palang. Ala, abag sumit manong nemi nga nagayik ni Victor. Ne. Ay, kan na nga tatang. Ala, tatang.
Sigat ay kanaan ni Victor. Maragsakan ata itapay lang nga umuna nga may gaman yun ni Victor. Pagkikit kita yung basitan. Natulungan ni nanang ang istimar sa kusina. Dalawan. Manubulan mo na po. My first apok. Opo. Mayat ma. Nang, gusto ko na yun. Pagkita mo, kitawanin ti problema. Puro rayan na lang batang ipasaklot mo keng kuwana. Isun tumatit pa nakisarita mo keng kuwana. Kahit mong ituloy mo tagbasa, ha? Wanang, nagyaman at. Hindi mabara ko ni Tayanda, manong ngayon. Mutoyin na. Hey. Ala. Thank you, Tang. May ka na nakita, ha? Nagdede ka? Sa mo ipagpakita ka na kita adim na tapalagpadedem. Kontahan doon makita. Yapong. Tang. Nagyamanan. Si papakawan kayon kanya. Pagkuram. Nasa kruyon ni baby. Tang. Kahit ko kumati tuloy na pagbasak. May salangin nga tawin. Tapnog pa si Cook kamanan. Tatang sana nga maulit ti bidtot ko. Naglagak launayin nga ulit agpay. May salangin nga tawan tang. Tapno da serbi na matlaang ni talo nga tawan nga panagbasa. Ikarik kada kayo sang kuntun nga ulitan di bidtot ko. Pampanunutan mi kininanang mo. Ni John ti sumublat ko mamatan nga agbasa. Usunan na third year college. Tang, aon sa Serbina, no hanak agraduar. Iso kong matpinan panunod mo, Ading June, manang, siyak pala ti pagituloy. Ulit naman sa langin, ikalikan ka. Siyak tumatim ko pabasakan ka. Kasi nun, nag-asawa ka kasigod. Ang damit. Ikarik ka ka. Tahang please. Ikang ka di sa bali agondaway, Susan. Ngim no ulitam tinarabin mo. Nung ka, saan kang tupulusan ng mawan pa. Agawa nagtatang. Agawa na. Intuloy ko nga rin tinagbasa manunemi kat naawanak dito'y balay ni nanang timangaywan kini Victor. Ado manunemi di kitilalaking umasdag kanyak nga agar-ar manunemi ng sangko idanging kaskas. Kumusta nga tamad din ni Noel? Nakul ko nakitinakam ko. Naging ka manunemi nga sang napupuutan ti panaglabas ti panawan agraduara ko. Hindi pa nagturpos ko manunemi siyempre pimaala ako. Naskan pa lang nag-review kalpasan ti review ag-examine ako. Nag-review nag-examine manunay mi aking karimuwaran ti resulta nakapasa manong. Basta ko nito nagsak ko manong. Kailangan itang artiplanom. Nag-apply ka na ito yung trabaho tan. Komporme, sino tumunang mang tawag kanya. Kasadon na awan ti mang tawag kang ka. Di magada nga no vacancy. Mga asin na po Diyos na tatang. Alawan, kasabi ko mga anak, tinawad-dawat may nga makastrek ka nga dagos. Kailan lagi pa, ha? Agenrolatan ni John. Tanoong pa kwartam, kami pa natin makamo. Ngayon tunad ng trabaho, sikan doon di makamo king kwara. Wala na. Naging ka nakastrek ako nga nagtrabaho manong name at talo nga bulan nga nagtrabaho ako. Hindi manong name tatimawag ni nanang. Apag isumat hindi nga rumuwarak ito yung opisina. May vibrate yung cellphone ko. Hello nanang. Anak. Nalpasan trabaho. Hindi akong tituruan ito opisina.
Ada ka di pala papanam. Ako matamok. Abay tapagatang yo. Alistom ko matagawid kada dagur ure ken ka sa nga ilib. Sino? Agasawa ken may sa nga anak. Sino na ko ma? Ada anak na kita agasawa? Ngayon tukod da? Siyay? Ada mat baby da? Baby atak ba? Kasadar mo sa. Di kayo mawatan. Ano tagan na ta? Ano tagan da? Dito yung anak kat Noel ka no? Noel? Sila di mag-awata ka kitisot ama ni Victor. Nanang, saan yung ipapaigam ka na kwada ti anak ko? Takuha ka ron. Maturog ni Victor. Nanang ha, orin itong makaring, saan yung ipapaigam ka na kwada ti anak ko? Ni ka di Victor, ni ka di Noel, ti ama ni Victor. Natahin ti ama ni Victor. Hindi kat mo sawan. Idi pinagkidkidan na ti pagrebengan na. Idi pa nang ibagahan na kaparigrek na. Nga parigrek ko. Kahit nangasawan nga natayan deta. Natayan ti panagayat ko hingkwana. Kinawan karbengan na itanak ko. Anak, so nga saan nyo ipapagim? Saan nyo isasidag ka kadakwada? Alam ka may kakaroon din no malpas na saritaan. Wenang, mayakon. Hindi makatanak manong naimi. Nagabay nakatugaw di kiti agama. Ti ama, ti ina, kentana. At na kami, iha, amok, gabutin tawag ni nanang ko. Mabitlahin, tamble sa klabiin. Apag isumad nga nagsangit manong nemi ni Victor. Ele, amunan nga dimteng ka. Isogin sa rekon dito sila. Nang, mabit lang rin nang padidcheck iso. Nagdal ng ti anak ko, manong na minapsugan. Anak, agyan ka pala at krib mo Nagayayam ka Dito ka lataw nagtisilan. Saan kang iruruhan? Yung batik tanak ko, manong na yung saan ko indregap tiri daw. Inasidgak na ginitadlo. Nandiyan masapul yun? Iha. Naamuan mi kini Noel nga butot na. Nga da ka na sikukan na idi basbasa pa ilay. Iso nga ita ta nagraduaren, nabay ka nagraduaren kan na surukan nga makatawan nga agtrabaho. Kaya't nga kinitaw na kada kami, nga nakanak kan kuha na nga. Agkukuyog kami tapno may kam dito. Tapno, mapagsasaritaan tayo ti kasar. Itapay. Anya tikit mo sawan, ti itapay. Italay. Anya tikit mo sawan. Abing saan yung salutsudan iti anak yun, sir? Luaping itapay. Oh, Noel. Susan. Pakawanan nak no nakbalinak man iti nga takrot. Kung amin, jaket nga mga munda papakin ni mama, nga ada na si Kugak, amang no niya pitaramidon na kanyak.
So nga tinaramin ko, pimanawag dito nga lugar kasi sa Manila ka nangituloy ti panang basa. Sadya ka naggraduar, ngayon dito'y madlang lugar tayo nga nang sapulak trabaho. Itatang, naibagakon kada papakin ni mama nga, adda ka ini nga, adda kami na ibayam, nagtalikodam, nga paragreg mo pa ini, pakawanan na. Bunno nagbali na katakrot. Interayak na pagrabingag. Ngam sampay nga nalato ti amin. At tuyak tap nusul ni takdagit na nagkurangan ka na kayo. Nakasagana ko nga kasawa ta nagturpos ako na dan trabaho. Agpadpadat ang nagtrab-trabaho. Kasi ti kahit ko. Nga nakapagturpos ta. At dan trabaho ta. Isun ti panang sangot at ti panang pamilya. Itapay. Anat kat mo sa ti apay. Noel, edit na likodan na. Awam maten, niawagsak maten ti panagayat ko henga. Saan kan na eten? Ayatan na kumamanin. Kahit mo sawan padasang ka, ayatan manin. Uwen, tapno di ka sa may kasal ka. Tapno, adamat lang mariingan ti anak ta nga ama na. Sige. Padasan ka nga ayatan man. Barang numaayat ka pa. Naawanan tinaskin ni bagayo. Wala niya siguro hindi pumanaw. Iha, di lang mabalin nga makargami man lang apag biit, di apo ko mi. I'm sorry, sir. Ngayon awan ti apo ko yung kanya. Di pa nang ibagan ni Noel nga paragreg ko. Naregreg. Isong awan na po ko yung kanya. As in, nungwarda di goping. Anak ko. Ngayon saan nga putot ti anak yun. Di yung ka di maawatan. Ti putot na kanya kat naregreg. Saan nga nagbiag. Tapi naregreg ti anak yun. Mabalin yun, ti pumanaw. Hindi awan dan manunemi kinasarita datatang kaninana. Anak, ada karbangan, Noel. Awang karbangan natatang. Nana. Nangigimat timbagak. Ngay di baga nga paragreg ko, tinungpal ko, iso nga naregreg. Asin nung ni Victor, kat ni Victor na ako. Asin nung ti Amana. Natayon ti Amana. Dalat takin ka anak ko, samon nga maawat pa, ni Noel. Hawanin ti panagayat ko, tikas keng kuha nga takrot. Kaya di mo ikanti another chance. Akas ti panangtid ko keng ka-edit another chance. Agyaman nakita dahil another chance. Sabali dahil dahil sabali mo dahil. Pilitak ng rutiriknak no talagang saan ko nga mapasubli pa iti panagayat ko kini Noel. Sa bagay. Wala. No, so dahil at desisyon mo kita dalatag. Edi opisina manunemi no manunumasa de kanyak ni Nelson. Hay. Mayat kan? Ti ana. Makidate kanyak. Apa ko mang edate? Makidate akag saan ka mo na boyfriend? Di, aklo na nakon. Taka di bagbagam? Ay, wana ya. Pagkain timbaga. Iso ka nga awisan ka, nag-date ta. Tayo tunod datan sa di pagditan. So, pa yung bagak ti I love you. Anak ama mo, Noel. Nelson mo na. Ay, Nelson. Anak ama mo. Ama mo ka. Nagsardeng ka makatawin. Kaimpas ngayon mo dyan, anak mo. Victor, dinagad dyan, anak mo, di ba? Apa yan po? Noon yaman ti kahit ko at targagayan. Agbalagi ak. Do talagang interesado ak. Ito di ko doon, di pa nag-arak mo abalasan. Awan, di pa nagbalo direct na.
Idi damo ka makita, idi makalangin ka, nagayato ko nga. Kaya di tamamuak, ganaganak ka abalasang talaga ibagbagada kanya. Pinanaknik ka, kadapanaknik ka. Ida sa lutsutik tirik na. Nagbaliw ka di? Haan? Gabuta, oray, noon nyaman tinapasama kayong ka tinaglabas. Agayatak-latakin ka. Gabuta, tinapudno ngayat, awang patig tinaglabas. Parang kanta. Kahit mo kantahin. Hindi na ito. Dato sa pisina. Kantahin to tayo doon ang data di papananta. Wow. Umanukot ka? Alaman lang yan, makulit ka. Nag-dinner ka mga road manong name kini Nelson, naragsak ka sa sarita. Manumatid nga babae, tinaglasat kang ka. Nagkwenta ti loko. Talagang playboy ka, ha? Manon, may ikatlo ka. Kapag nga nagbayag ka nagkwenta, haan at tahang kumat nga inkwenta rin kita saan ko sineryoso. Kahit mo sawan at sineryoso, Jeffers love ko. Damok hindi agad talagang iso. Ngam samad gayam. Kalpasan talo nga tawan, dimteng timay kadungayat. Damok kakita kami. Ngam samad gayam. Ano kami tinapasama? The Jeffers love ko, edi naging nadayo kami tanapan nagtrabaho di Manila, nakalipat. Sukat nakti sa Bali. Ngamin kito agin nadayo dagiti agyan na yan. Posible nga saan nga katuluyan, tamakalipat di may sa katakwan. Di may kadwa, tamokit napudno, at napudno. Tamo ka sisyak lang. Imagine? Ore ka natalo ka pinagagandaan na. Nge. Ore na naraman ang mami nila. Oh. Di first love ko, sakbay ka naggraduar kami, inted na. Dahil may kadwa, sakbay ka nagsina kami, pinaraman ang nak. Dahil na first love ko ti Virgin. Ngayon dito second love ko saan. Kaya't nakngarod, o risanak ba na Virgin, at dapayin may isang aribuan. Teko na ko nakngarod ang Susan. Tinapud nung ayat, awan patek tinaglabas. Tinapud nung ayat, awan patek tinaglabas. Sangwen taget masagmayan. Ang gusto. Diyan mo, nalipatak mo di lyrics na. Talaga hindi ka samu-amo. Manong name imay nagpinasyar ni Noel kaya't nakanungabaliwan ti mangarim kanya. At adagidi gundaway manong name nga kaya't na makita ang maigkaman ti anak kong ang saan kong impalubos. Anak, palubusam. Noo talaga nga sa mo kahit ni Noel, no sa mo na kayat, awan di maramid na, palubusam. Sige. Inaanak ti anak ko, manong. Oh, dito ti anak ko. Nagbunyagin. Sayang, no ambok ko mga dimteng ka. Nakita, sika kumat may saga ng anak kang kuwana, ti kaabon niya. Ti anak ko. Anak ko lain. Ayatan nakmanin. Narigat kang ayatan. Nangruna, kadadat kasukat mo ti puso. Awanin chance mo Noel. Iso nga bambano ka lang, nagsubli-subli ka. Karedi nga kaanda ni Noel, manong name may nakpit pinasyar. Wan manong. May nakpit pinasyar. Dito agar-aram kanyak ng opisina at ni Nelson. Oh, nagam na kauna kanyak. Kurang harot, nagsubliak pala Jerwar. Ora kang rumah. Hanin Nelson. Agpagpakada ni Noel. Sige. Inakarotin. Okay.
Kaya't mo asawan, dublan na kang armen, di amati anak mo? Wen, kaya't dakdakil chance na. Gabot ada anak na ka. Ada daw yung chance ko. Nelson, iti ka nito nga, naikaten ti ayat, narikaten ng subli. Nabukawon nga namin pinsan ti ba nagtalik ko king kuhanay. Nagasem, nagbaling nga takrut. Pagpambar na no anyaman ti aramidan naganak king kuhanay. Kabuteng na ti saan nang panakaituloy ti panagbasa na. Siyak at isa nga makatuloy. Ngimisuna, mabalin nang ituloy. Tengo na nga ro din, saan nga nagpanunod? Basta, dinalatan kaya. Ti kagurak laon na yung baga na iti, kat paragrig ko. So ako nakengkuhan na, nga awan ti anak mo kanyak, gabot ti anak mo kanyak, kung naputot mo kanyak, kat naragrig, gabot na pinaragrig mo. No kasta, siyak ti ada sa tiyan sana. Nelson, di ka man pampanunod, kape siyak. Ape saan nga sa bali? Gabot na siya katipat-patid ko. Nagasaganak to nga mga bilang nga nagtangod kanyak na anak mo. So nga masapul nga sakbay nga adanakem ni Victor. Masapul nga kasara. Tayo doon, ito na adanakem na ada akto nung makita ng awagan natin, Daddy, Daddy, Daddy. Mabaling ka din nga makita dyan ako. Mabiglain. Kapag sumot ka nagsangin. Napagoy druar manong nemi, kit inumpak. Pinadedek manong nemi. Nagdadede palagayan. Hamong pa impusing. Sakot tuloy pusingin no. Ada sa baling nagdede. Lako ka, nagkatawa, ustuti ko na ka. Sa akong tuloy pusingin, na doon sumumlat nagdede. Nagsubli-subli, manong name ni Noel, katap no saan nagsubli ko, inaklon ko ni Nelson man. At kastawan ay tiragsak ni Nelson. Buhain manong name, kahit ko na, will you marry me? Sampay mo, kahit niya, ada problema? Ano problema? Sa tibang paspapasakin ni John, may kamanon, third year college ng tukay lang. Dua pa nga tawin. Di ka ba korete dua nga tawin? Ikasarkan, tapdong sardingan ni Noel. Kahit duwatan ton tibang tulong kini John. Awamat sa bali nga tulungan kakamsat ko. Di bordek yo. Nag-graduate high school at? May mahampay nagbasa. Pagbasahan na tumatin. Sigurado ka? Kinduhat ang aksweldo. Kasaritak to ka rin ita. Kahit nuanot ko na na, itawag mo to. Taisat tayo ti. Umaymi pa ng asawa ka ka. Kaya manugot ba nung name tatang kininanang basta lagi di ba tumbal miti karimi sa aming baybayan di kiti kakapsat ko. Kentap nagsartigan ni Noel nagsubli-subli man. Natuwalag ti kalay sa amin aging gadin tengan day ta kalay sa. Idasal salutsudan ti pati manong name no sa sino. Iti asinuman nga makaipawil. Iti pa nagkalay sa amin kanino Nelson. Mabaling nga dumatang. Iti makita ti Noel manong name nga timakder. Intayag na ti iman. Diyos ko, Nelson. Ako magdanagam. Anak ko matikamat na. Ada nga di naskiring ibagam. Anak, sika ka di timang lapet kadakwada. Saan, Father? Ngayon, yun akong ti panang kablaw ko kadakwada. Happy wedding kadakwada. Ituloy yun ti seremonya, Father. Ay, kung naklano, agka problema. Imiksay na tilo ko.
kahit na nagsikat. Nalpas, tikalay sa manunemi, syempre, isot inyawid ko, dito'y balay, tadat nagtulagan. Dito'y kami balay nga nagyan, manunemi kamayatan, nga patpatakdaran min, tibukod mi nga balay, iti amay ti balay mi, tatakam tinanggatang kadatangan luten. Saan nga nagpagpakita pa ni Noel manunemi? Nanagsak kami agsibod ta. Man nakaawat, man nagayat, man nangipatig, nadungo ni Nelson. Kat marignak manunemi ti patang dumdungo na Kenya Victor. Nga edit at nanakim ni Victor manunemi ti awag na iti asawa ket daddy. Wala na. Sabi daddy. Nga madan adin mo. Agupat dun tawon mo, Victor. Adan to na adin mo. Ha? Uy no, kahit ko, ang dadin ko, daddy. Iri agdama manunemi upat dagiti adnang ko. Duwa nga lalaki, ken duwamat nga babae. Ket no kasano ti panang ipatig ni Nelson manunemi dagiti pudno nga putot na kanyak nagtultuloy. Iri panang ipatag na kini Victor akas pudno nga nagtaod ken kwa. Awanan tinagbalin na problema manong. Nga tinaminsan ket nagsagabaak gapumitlayang iti kinatarantadak tinagpasigugat nga na di boyfriend ko nakasigug kanya ka nagbalin mat nga takro. Kunanan manong bidot ti tao nga malangon data nga bidot babaen ti samon nga pananghulit pay ti sabali pay nga bidot. Agyamanak manong nemi danos mo nang ibasa ket sabi ko mat at damat na ibatik mat nga adal liwliwa ket pagsarmingan ti biyag kanag iti padak nga nagdadengeg ken nagbuya. More power to your program. Ito yung nagyaman nga pagaya mo, Susan. Thank you, Susan.